Hey everyone, Germanized Mong here and thank you for tuning into my channel. Previously, ibinahagi ko sa inyo kung paano ako gumawa ng lumpiang isda gamit ang tuna in can. At dahil nalalapit na ang muling pagbubukas ng mga eskwelahan sa Pilipinas, nais kong ibahagi sa mga mommies and daddies ang ilang baon ideas na tiyak na magugustuhan ng inyong mga anak. Una na rito ang sweet and savory chicken Hamonado burger na pwedeng pang sandwich o pang ulam. At para po sa mga ingredients, kailangan natin ng mga sumusunod. Sa pamamagitan ng basang palad, maiiwasang manikit ang mixture sa inyong mga kamay. At upang maalis ang hangin, gawin naman ang prosesong ito. At para sa perfectly shaped patties, gumamit ng hamburger presser o ng kitchen gadget na ito. Pahiran ito ng mantika upang hindi manikit ang mixture. Sa katamtamang apoy, iprito sa kaunting mantika ng 5 hanggang 6 na minuto ang magkabilang bahagi. Happy cooking and happy eating!